Ikaw sa tingin mo, galing ba sa Christianity ang Pasko? Madalas natin naririnig yung mga kasabihang Keep Christ in Christmas o Jesus is the reason for the season. At ang ibig sabihin naman daw ng holiday ay holiday. Ngayon pag-uusapan natin kung galing ba talaga sa mga Christians ang Pasko at titingnan natin yan both perspective ng mga Christians at perspective ng mga Atheist. So unahin natin yung perspective ng mga Christians. Ano-ano ba mga dahilan o factor kung bakit sa tingin nila sa kanila galing o sa kanila nag-originate ang Pasko? Una, gift giving from the Bible. Ito yung story ng three kings sa Bible, sina Gaspar, Baltasar, at Melchior, na dumayo para hanapin at i-worship si baby Jesus. Bali nung nakita na nila si Mary at si Jesus, nagbigay sila ng tatlong regalo: gold, frankincense, at myrrh. Nagbigay sila ng regalo dahil nga ang sabi sa prophecy sa Old Testament, magiging Messiah daw to si Jesus. So ayun, evidence daw yon na ang pagbibigayan tuwing Pasko ng regalo ay galing daw sa Bible. Pangalawa, Christians allowed pagan tradition. Kaya daw meron pa rin ngayon ng mga celebration ng mga inuman, sayawan, kantahan, kainan na galing sa mga pagans ay dahil pinayagan lang daw sila ng mga Christians na ituloy ang mga tradition nila dati. So hindi man daw sa kanila dati yon, pero kung hindi daw dahil sa kanila, hindi magkakaroon ng mga gantong tradition hanggang ngayon. Pangatlo, birth of Jesus. Karamihan ng mga Christians naniniwala talaga na sa kanila galing ang Pasko dahil lang sabi daw sa Biblia, December 25 daw ang kapanganakan ni Jesus. Kaya sineselebrate nila ito taon-taon. So patunay daw ang Biblia na si Jesus talaga ang dahilan kung bakit sineselebrate ang Pasko. So ayan, ilan lang yan sa mga dahilan kung bakit naniniwala mga Christians na sa kanila talaga galing ang Pasko. Di ganun kadami, di ba? Wala yung Christmas tree, Santa Claus and shit. But we'll get into that later. Dito muna tayo sa side ng mga atheist. Ano-ano ba mga sagot nila sa mga claims ng mga theist tungkol sa Christmas? Isa-isahin natin yan. Una, gift giving from the Bible. Sure, may nabanggit na gift giving from three wise men from the Bible. Pero kung titingnan mo ang history, wala pang Christianity, ginagawa na to ng mga pagans. Hindi siya exclusive sa Christianity at mas lalong hindi ito galing sa Christianity. So dito pa lang hindi na convincing para sa mga atheist. And by the way, kaya lang naman nagbigay ng regalo tong three wise men dahil nalaman nila sa prophecy na magiging future king si Jesus. Hindi dahil gusto nilang palaganapin ng pagbibigayan, katulad ng mga ginagawa ng mga pagans. At pwede rin questionin ang credibility ng Bible dahil niwala nga nakalagay kung ilang wise men talaga ang pumunta or kung king ba talaga tong mga to. Hinulaan lang nila based sa tatlong regalo at kung anong uri ng regalo ang binigay nila kay baby Jesus. Pangalawa, Christians allowed pagan traditions. Yes, inallowed nila ang mga pagan traditions dahil ang unang practice ng pagse-celebrate ng Christmas ay super boring. Walang kainan, walang sayawan, walang inuman, simba lang for 3 hours at magdasal lang ng magdasal. So nahirapan sila kumuha ng mga followers that time at nasasapawan din sila ng mga pagans dahil mas masaya at mas enjoy ang mga celebration ng mga to tuwing December. Kaya wala silang choice kundi i-adapt o gayahin ng mga ginagawa ng mga pagans. So sa madaling salita, hindi pinayagan kundi ginaya para makakuha at makapag-convert pa sila ng mas marami pang tao into Christianity that time. Kaya para sa mga atheists, sa pagans pa rin talaga galing ang mga tradition na to. Pangatlo, birth of Jesus. First of all, walang nakalagay sa Biblia na December 25 ang kapanganakan ni Jesus. Kahit i-check nyo mga Bible nyo ngayon, walang nakalagay na birth date si Jesus dyan. The only reason kung bakit pinaniniwalaan na December 25 pinanganak si Jesus ay dahil sa Annunciation. So ano ang Annunciation? Ito yung event sa Bible kung saan pinadala ni God si Angel Gabriel para sabihin kay Virgin Mary na magkakaanak siya at papangalanan niya itong Jesus. Bali sineselebrate ang Feast of Annunciation tuwing March 25. Pero wala rin nakalagay na March 25 sa Bible. So saan nila ito nakuha? So ganito yan. Pinili ang March 25 as date of Annunciation dahil sa paniniwala ng mga Jews dati na ang petsa kung saan ang mga prophets and patriarchs ay nag-umpisang ipagbuntis o start ng conception ay same date ng petsa kung kailan sila mamamatay or ire-resurrect. So ibig sabihin kaya March 25 ang napiling date ng Annunciation o kung kailan pinagbuntis si Jesus dahil ito din daw ang same date kung kailan siya namatay o muling nabuhay. Pero ito ang problema. Wala din sa Bible ang exact date kung kailan namatay si Jesus. So kung wala tayong exact date, hindi natin makukuha yung December 25 which is exactly 9 months from March 25, kung tama yung March 25. So saan nila nakuha yung petsa ng pagkamatay ni Jesus? Para masagot natin yan, babalikan natin yung time na nakapasok na si Jesus sa Jerusalem o yung time ng Last Supper. Sabi sa John chapter 13 verse 1, Now before the feast of the Passover, when Jesus knew that his hour was came, that he should depart out of this world unto the Father, having loved his own which were in the world, he loved them unto the end.
So alam ni Jesus na mamamatay at ipapako na siya sa krus before the day of the feast of the Passover. Dito na natin makukuha yung exact date kung saan natin uumpisahan ng bilang hanggang makarating tayo sa December 25. So bago yan syempre, ano ba ang Passover? Ang Passover ay isang spring festival na sineselebrate din ng mga Jews bilang araw ng pagkawala nila sa slavery from Egyptians. At ang exact na petsa nito based sa Exodus at Leviticus ay 15 Nisan. Bali ito yung time na tinulungan palayain ni God at ni Moses from slavery yung mga Israelites. Sabi niya sa Exodus chapter 12 verse 2, dun sa buwan na pinalaya sila, dun daw mag-i-start ng Hebrew calendar. At ang first month sa Hebrew calendar, kung titingnan nyo sa history, ay ang Nisan. So yun yung pangalan ng month, Nisan. Then sa Leviticus chapter 23 verse 6 naman, sinabi ni God na mag-celebrate sila ng kainan on the 15th day of that month. So dito nakuha yung 15 Nisan na exact date kung kailan sineselebrate ang Passover. Nabalik tayo kay Jesus. Ang sabi sa John chapter 13 verse 1, before the feast of Passover. So hindi exactly sa Passover mismo yung petsa. Hindi 15 Nisan, kundi 14 Nisan. Doon niya sinabi na nalalapit na ang mga huling oras niya. Tingnan natin maigi ha. So pinako at namatay siya, 14 Nisan. Ang equivalent nito sa Gregorian calendar ay April 4. Pero since hindi naman Gregorian calendar ang gamit ng mga historians at Bible scholars dati, i-offset natin to ng 13 days para magtugma sa Julian calendar. So April 4, offset ng 13 days ay March 22. Ito na yung petsa kung kailan pinako na si Jesus Christ. Then ano nangyari pagkatapos niya ipako at mamatay? Nabuhay siya after ng 3 araw. So March 22 plus 3 days, March 25. Kung babalikan natin yung sabi sa old tradition ng mga Jews dati, ang date kung saan ang mga prophets ay nag-umpisang ipagbuntis ay same date ng pagkamatay or resurrection nila. So kaya napiling gawing March 25 ang petsa ng Annunciation dahil ito din yung time na nabuhay siya ulit. Now, March 25, add lang tayo ng 9 months na pagbubuntis, boom, December 25. So guys, iyan ang history kung bakit napiling gawing December 25 ang birthday ni Jesus Christ kahit wala naman talaga nakalagay na date sa Bible. So if titingnan natin yung big picture, ang birthday pala ni Jesus ay nakadepende lang pala sa Gospel of John about Passover. Now, ito yung tanong, gaano katotoo ang Gospel of John? Paano kung mali siya? Paano kung mali yung mga claims niya rito? Kasi kung titingnan, another story lang siya without solid evidence. Hindi natin alam kung magkasama ba talaga sila. Hindi natin alam kung before or after Passover ba talaga o kung may Passover ba talaga in the first place. In fact, madaming historians ang nagsasabing hindi winter pinanganak si Jesus kundi spring. Dahil kung babasahin niyo ang Bible, pinapastol ng gabi at nanganganak ang mga tupa by that time na imposibleng mangyari kung malamig ang klima. You see, all we have is claims. At ang claim na yun sa Bible ay hindi mapapatunayan, then wala din tayong reason para paniwalaan na December 25 talaga ang birthday ni Jesus. So lahat ng yan hindi sapat na dahilan para maniwala ang mga atheists na galing talaga sa Christians ang Pasko. So balik tayo sa tanong natin kanina, galing ba sa Christianity ang Pasko? At ang sagot dyan ay hindi. Maraming holidays at winter festivals pa ang nauna kesa sa Christmas ng mga Christians. Pero ang pinakilala dito ay ang mga pagan holidays tulad ng Yule at Saturnalia. Unahin natin tingnan ang Yule. Ang Yule ay isang winter festival galing sa Norse countries. Ito ang celebration sa pagtatapos ng winter solstice o yung mga araw na sobrang haba ng mga gabi. Sa December 25 onwards, nagsisimula na ulit humaba ang daytime at papunta na din ito sa panahon ng tagsibol o spring. Bale, ang celebration nila merong kainan araw-araw na inaabot ng 12 days. At kasabay nito yung pagsusunog ng Yule log na sumisimbolo daw sa pagkapanganak ulit ng araw. Dito din ang galing ang origins ng Christmas tree. Ang tawag dito ay evergreen trees o fir trees na nilalagyan din nila ng decoration that time. Napili ang evergreen tree bilang symbol of growth tuwing winter solstice dahil nakakasurvive ito sa mahabang taglamig. Tapos tutubuan ulit ng mga dahon pagdating naman ng spring. Napunta naman tayo dito sa ancient Rome. Dito naman ang winter festival na sineselebrate nila nung wala pang Christmas sa mga Christians ay ang Saturnalia. Bilang pagbibigay pugay at pagpapasalamat sa Diyos na si Saturn. Nagsisimula to ng December 17 at kalaunan nung maabot na din hanggang December 23. Almost same sa Yule, may mga mahabang kainan. Pero ang pinagkaiba nila dito ay meron silang sugalan at role reversals, kung saan ang mayayaman nagsusuot ng damit ng pang-common people. At ang mga slaves naman umangat ang posisyon nila kapantay ng mga master nila. O minsan sila pa pinagsisilbihan o pinaghahainan ng pagkain.
Sa mga araw na to, merong free speech, sarado ang Court of Justice, at liberated lahat ng mga tao. Sa Saturnalia din galing ang tradisyon na pagpapalitan ng regalo. This was 217 years ago, bago pa ipanganak si Jesus. So kung obserbahan natin, nung panahon to, merong pangangailangan o urge ang mga tao para mag-celebrate o magtipon-tipon sa gitna ng mahabang gabi o mahabang dilim. Kumbaga pampalubag loob nila to so they don't feel alone and isolated in the times of darkness. But how about Santa? Si Santa Claus naman na hindi galing Yule or Saturnalia. Nanggaling ito sa story ni Saint Nicholas, na isang Turkish bishop noong 4th century. Nakilala si Saint Nicholas dahil madalas siyang tumulong or magbigay ng regalo or pera sa mga bata, lalo na sa mga batang mahihirap o sa mga batang may sakit. Kalauna nagkaroon ng celebration na Saint Nicholas Day tuwing December. Bakit? Dahil December 6 siya namatay. Now, fast forward tayo sa 1834. May isang poem na sumikat that time na pinamagatang A Visit from Saint Nicholas, na sinulat ni Clement Clarke Moore at kilala ngayon bilang The Night Before Christmas. Bali dito sa poem na pagsama-sama yung characteristics ni Saint Nicholas, ni Sinterklaas, yung Dutch version ni Saint Nicholas, at ni Odin from Germanic myth. At syempre nilagyan niya ng modern American twist. At kalauna nagkaroon na ng sleigh, reindeer, elves, sack of gifts, North Pole Station, at Knights and Lottie list. Tapos naging mainstream naman yung kilala natin na Santa Claus ngayon, yung may suot na red and white coat. Nung sumikat to galing sa painted advertisement ni Coca-Cola noong 1931. At simula nun, ito na naging standard na itsura ni Santa Claus. So ayun, kung i-check natin history, hindi galing sa Christians ang Pasko. Ang may pinakamalaking ambag sa celebration na ginagawa natin hanggang ngayon ay ang mga pagans, kasi lahat ng yan galing sa pagan traditions. Tinawag lang itong Christmas dahil nagsisimba at nagmimisa sila dati para kay Jesus Christ. Christ Mass. Naging December 25 lang ang Pasko dahil inabsorb nila ang festival ng Yule at Saturnalia, supported by Annunciation from the Bible. Ang Christmas tree naman nagsimula lang sumikat noong 1800s, nung kumalat yung royal family picture ni Queen Victoria na may evergreen tree sa likod na makikitang may ilaw, ornaments at mga regalo. Ang nagpopularize naman ng family gathering, seasonal food and drink, dancing, games at singing ay si Charles Dickens. At dahil ito sa novel niya na A Christmas Carol. And last, si Clement Clarke Moore, na nagpasikat naman ng modern Santa Claus. Based on observation, religion tends to claim they own almost everything. Morality, charity, creation, halos lahat para lang mapakita yung authority at authenticity nila. Pero sa panahon ngayon ng technology at internet, may kita na natin kung saan talaga ang totoong pinanggalingan ng mga bagay-bagay. So guys, tandaan natin, cultural context matters. Hindi pwedeng maging exclusive religious holiday ang Pasko kung sineselebrate ito ng mga non-Christian in a non-Christian way, which is ginagawa ng mga tao ngayon, and that's a fact. Ang cultural context ng Christmas ngayon ay pagmamahalan, pamilya, at pagbibigayan. So mag-celebrate kayo ng kahit anong gusto nyong i-celebrate as long as masaya kayo at wala kayong sinasaktang tao. So ayun guys, ako nga pala si Yhaniboi. Marami pa akong gagawin na video tungkol sa religion, God, theism, atheism, at iba pang unpopular opinion. Kung nagustuhan nyo yung video, subscribe kayo. Kung may tanong kayo, comment lang kayo, and see you next vid.